Welcome back to my YouTube channel. My name is April J. Mapindan at kung nanonood ka man ngayon at di ka pa nakapag-subscribe, please pakipindot na lang yung subscriber button and click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo if magkakaroon ako ng bagong video. For today's video is gagawa tayo ng glowy makeup look tutorial. Hindi ko alam kung glowy, kung anong lalabasan ng gagawin nating makeup ngayon, pero tatry pa rin natin kung ano nga. Guys, first thing na gagawin natin is sasanitize tayo para malinis ang ating hand. Ayan. Ang sarap na gagawin ko is ito. Para lang moisturize ang ating face. Guys, hindi ko pala napindot yung video kaya hindi ko nakita na naglagay na ako ng primer. Ginamit ko tong Pretty Secret and naglagay na rin ako ng lip balm tsaka ng foundation. Akala, ang dami kong chika, yung pala hindi pala nakapindot. Oh my gosh. Oh my God! Wow! Yung video. So ito lang ginamit ko ha. Squad Cosmetic in the shade light beige. So ngayon, nilagyan ko pa tong Ayan, hindi ko masyadong hindi ko alam, hindi ko pala napindot ako. Fit Me Concealer. Yan, para matakpan ng ating eye bag at yung mga chismis sa face, ganon. Kahit parang wala naman. Wala naman. So, gagawa na tayo ng kilay. So, off-cam ko siya gagawin para makasave tayo ng time and battery, battery kasi balolobat na ako. So, yan, nakapagkilay na ako. And so, dating gagawin is eyeshadow na tayo. Gamit ko pala tong Jaclyn Hill. Siyempre, fake lang to, girl. Kung mayaman ka, edi wow. Ito lang gamit natin. Fake muna tayo, girl. Pag may pera na, bibili tayo ako ng branded. guys, tanggalin na pala muna natin to. Sobrang puti na rin eh. Namili na rin itong ibon. Naubos na. Nabasag kasi. Nahulog kasi ito. Basag. Kuha natin itong brown niya.
rin to gagawin kasi napakahirap nito para makapag-focus din ako. Bye. So yan guys, napaglagay na ako ng eyelashes. Yan. So, lalagay ko lang siya off cam. So yan guys, nalagay na natin yung ating false eyelashes. So, laban na laban yung face natin. So ngayon magkukontour na tayo. Contour! Where's my contour brush? So, gagamitin ko lang ito pang contour. Wala na dito ng medyo brown. Lahat na pala. So, contour lang tayo dito. Contour na tayo. So, make sure na kukontour din natin yung ating noong napakalapat. So ngayon mag-blush on na tayo. Using Vice in the shade Aura Blush. So, ingat-ingat guys. So ngayon, mag-lipstick na tayo. Gagamitin ko itong, again, favorite, Maybelline in the shade Fighter. Lagyan ko pala yung aking talukap nito. So ngayon mag-highlight na tayo. Gamit natin itong full color. So, ayusin lang natin yung final look natin and I will be right back! Final look. Thank you for watching guys. I hope you like it. Please subscribe to my YouTube channel. Bye!